pag-enjoy mo may bago. Ano na may bago. Wala naman na. Isa ko mga. Uli na yata may ang kaya pag-vlog tamo ba? Cagayan Valley. Bangin. Task Force ulap. May natatamo kining Cagayan Valley. Tignan nyo, bangin may nakapag kagini alano. Na nakabalo. Cagayan Valley ba? Marami na rin pala kini. Tamo. Kaya yari pa yung uran kining Baguio Bab. Ining kasantingan ng obra. Mag-deliver. Naumbal noong kamunto. Naumbal noong kami punto. Nabukasan. Mawanto. Yan ito yung Baguio. Bukas kanya na ako balo no or na ako na naman mag-deliver. Liwa-liwa. Ining pinakasanting na obreng alo. Zero visibility oh. Sobrang gatas na. Nakakamot kayo ng babo. Naming kayo. Naming mula patsuray kayo ng lelew. Nang papaling kayo nga mo. Ayan o, gulot ko, kapanik ko. Zero visibility yan kayo di baba o ano yan baba. Kapultos ko yan. Ayan o. Sasapong ka na ako yung ulap. Ini ulap yata. Ini ulap. Bakit siya yung masok-asok. So mag-deliver ko kasi kayo ng Benguet na bab. Katitibat pa ang minuran na yan. Kaya poti ko yung kanakong deliver ay. Nangan di business. Alam mo ano yung kay. Yung ulap oh. At saka yung kay. Bundok ay. Ay dambor yaman ilo ka karang kakit mo na. Ay ito saging oh. Ini yung pinakamasanting brengalo bang ubap. Mag joyrides ka mo ay mga basa ang ulan. Yan mo ng kakatas. Oh. May oras ko penahin ko pa may tuk ang itang ulan na din. Magmerienda na kens malab sosit duday. Yan ko rin kanyan kaya tad ko kanina magkape ako pa. Yan mo ano. Yung kuwakit yung dalan na zero visibility oh. Tinok lang na yung ulan. Pero talagang yung kuwakit yung dalan. Sobra na ako kasi katas eh. Mukha yan talagang Baguio. Pero hali masyadong marimlo. Sabi na marimla Kenny. Balik ko pa rin. Kaya tabat na. Nung ako video ini kayo maniwala. Ay ni Kenny na ako padalanan ng kahit ka rin kumeni ba to. May nagsuk pa may nga tombo. Kenny na ako padalanan. Sabi na dare-diretso ko pa kanu Ken. Kenny kanuha ano. Nung laren balik Kenny. Kaya binidyo ko na bantang maniwala kayo. Ayan o. Ayaw ko nabalo no. Or na ako. Tuna ko rin Chocolate Hills.